看着你傻傻笑，傻傻笑，一见你就笑。看着你傻傻笑，傻傻笑，一见你就笑。没有你的陪伴，一点都不好。我好奇你太乖乖。Hi guys! So it's me again, Mamasita Nicoll. Kung bago ka pa lang sa channel ko, subscribe mo na yan. So anyway guys, pupunta na naman ako ngayon sa South Mountain Park dito sa Phoenix. So I hope na mag-enjoy mo sa akong video na i-share sa inyo for today. So God bless guys!
anyway, I hope na nag-enjoy mo sa akong video na na-share today. Thanks for watching and like and subscribe. Don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa next video natin, guys. Bye, guys!